Pasend mo nga kay Jack. guys. Tiis.
Kaibigan ko rin. Kita ko yun. Nakita niya yung benta. Video ko. May tattoo yun dati sa Pilipinas. Pina-laser niya. Nag-keloids. Diba pag nag-keloids parang may info. Mahirap tatuan mo. Kaya naman kasi masakit na yun. Ang pinagawa niya. Tingnan siya. Oo. Sinulog pala. Sakit ka lang. Mali. Ngayon sabi niya mix na siya. Ay, baka umalis na yun eh. Baka nasa biyahe na siya. Kasi sabi niya darating siya dito. Hirap naman. Eh,
Pa-send ko yung picture. Ganun na. Picturean niya yung sa side. Ah. Si Daisy, grabe, ang dami ng tato. Meron siya sa may chan, dragon. Ito nga tapos yung kulay daw ng dragon niya. Meron din siya sa likod. Meron siya sa binte. Na talagang grabe. Sa may tenga nga niya, may tato. Ano siya, actor siya. Kamusta niyo? So, nagtato kay Daisy, yung pangalan niya Daisy Kako. Ayun, tinatuan mo daw sa likod ng bed. Binti niya. Ikaw pala bang kamera nung iba eh. Marami. Sa binti daw yung 13 na karayan ginamit mo. O kasi yung pare-pare din siya dito sa likod. Tapos yung isa. Kasi naglalakad sa pare. Bigla na lang. Kuya. Ayan. Paalis pa lang daw siya. Okay. Magbabas pa yan? Hindi ah, kagabi siya umalis. Mm. Hindi siya sana tulog sa pinsan niya sa shirt.
Wala ka man lalo. Tapos ako naman yan. Eh. Tadi may buka bakal mo lang. Luwa na yun. Ano? Ano? Tumi? Kasi basig na ka. Plated mo rin ako. Hindi pinaglapasan ko na rin. Na. Singit dan. Ano? Right. Saan mo ilagay sa left side? Sa left side mo ilagay. Okay.
Hindi, kung tayo na yasir. Matapos yan ng 1 hour? Oh. Matapos? Oh. 4 PM kasi darating. Saan si Arnie? May tao? Kompleto yan. Malambot ito. Okay, pag
Sabaw with coconut juice, butter, saka cheese, yan. Nalagyan tayo. Let's eat nga eh. Kita lang kita. Kita lang kita. Ilandat. Jempol tayo lang bit-bitan. Ilandat. Lagi lang bit-bitan. Bisa ko. Ubit ko. Ano yung atindi? Printed? Dan dapat Kagi.
lang yan natin. May pinakatulo. Mo sa ano? Sa room 302. Pareho lang yung ng ano ng building. Jumper. Maganda rin. Ang negative dito kung lagaro din nagbilang.
Station.
May picture yan, no? Picture naman. Hmm. Ganun ba? Ano pinanggagamot mo? Wala. Kailangan ba? Hmm. May basket na wala Wag. ko. Why? Mas magtutubig kasi. Ano yung gamitin? Ganito yung nitinda namin or bili ka sa pharmacy. Kasi yung dito, wala akong ginamot dito. Eh. Wala. Wala rin ako. Wala akong ginamot. Mas may, mas maganda kasi ito. Anong dapat igamot? Saan to nabibili? Diyan may tinda kami sa Poise. Saan po isa? Sabi niya. Ano? May isa. Ipapahid ko lang to. Ilan beses? Twice a day. Twice a day. Ano sa dyan? Wala pa siya. Anong oras na? Ito pa nga dyan. Very konting.